So, magandang araw sa inyong lahat. Last time, na pag aralan natin yung paggawa ng ating dynamic na door block. Ngayon naman, gagawa tayo ng ating dynamic na double door block. So, para makita nyo kung, kung ano yung sinasabi ko, uh, nakagawa na ako kanina. So, you just put on this block. Insert lang natin yan. Then, magtatanong siya kung ano yung door type nyo. So, gagawin natin yan lahat later on. Click OK and then this one I will just put here in this ano, uh, wall okay pagdating sa wall na yan kailangan ko siyang stretch and then mukhang baliktad yata siya yan yan so kung baliktad siya lagay natin dito sa kabila yan so from this makikita nyo na i-draw order natin siya uh, bring to front yan so From this, makikita nyo, pwede siya may close ng uh, close. Pwede siyang 45 degrees or pwede siyang 90 degrees. So, yan yung gagawin natin ngayon. So, wala na tayong, wala nang magpatong pinto pipa. Uh, simulan na natin. So, i-delete na lang muna natin to. Yan. So, last time, gumawa tayo ng ating uh, door. So, hindi ko na siya gagawin ulit. I e, Bibilisan ko na lang yung paggawa. So, meron tayong uh, 50 by 100, yung kanyang hamba. And then, we can do is line, ito. Then, line there. And then, we are trimming here, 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 and here. Okay? And then, explode natin ito. Uh, explode natin to. And then, select natin sila. And then, we key in P-edit. Select natin isa. Uh, turn natin yung Um, single line into polyline click yes then join and then select all space space okay meron na tayo nyan and then ngayon ang gagawin naman natin is gagawa tayo ng ating uh, isang yung unang leaf ng door so eto is um, sabi natin 900 by uh, 50 yan so yan na yung door natin di ba gumawa tayo lakaraan pag minirror natin to Ganyan siya. Okay, and then we have yung leaf natin, which is it's circle then. Ayan, and then iti-trim na lang natin to Trim, trim, then trim, trim. Okay, so pag hindi nyo siya nasundan, uh, balikan nyo na lang yung aking video last time on uh, single door dynamic block. Okay, from here, um, pwede kayong gumawa ng kanyang door knob, Ayan rectangle ulit. Ayan, and then circle. Uh, masyado yata malaki yung circle natin. Circle. Ayan, yeah, then move lang natin to ng kaunti dito. Ayan. So, delete natin yung mga excess. And then here, pwede na natin tong gawing block. Letter bilang. And then, rename yung block nyo ng door knob 2. So favorite ko, hindi ko na siya blal ng doorknob knob kasi na-name kasi um gumawa na ako kanina. So pick points natin dito lang sa center and then off natin yung open block editor kasi ayaw natin pumunta sa block editor ulit. So close natin 'yan. And then click okay. And then here mirror natin to. No, okay. So 'yan. 'Yan na yung ating uh door. Ngayon, ang gagawin natin is i-move lang natin ulit to para maging double door siya. Move muna natin to Then, etong mga to is i-mirror imi lang natin siya. Okay? So, may nakalimutan akong isang step dito. Ang gagawin natin ito, etong mga to gagawin din natin yung um, polyline. So, p-edit ulit natin. And then, click here. Yes. And then, join natin silang dalawa. Yes, click. Okay. Then, yan. Nagawa, nagawa na natin yan. And then, etong mga to, may mirror natin. MI. Yan, kahit magkamali maglalabas naman yan. Mirror. And then, click nyo dito sa pinakagitna. And then, sa taas. Yan. And then, wag nating erase. Kasi, kailangan natin yan. And then, i-move natin tong jump, door jump na to. Ito, dito. Yan. Then the next thing that we will do, we will be putting yung wipe out natin para ma-erase yung wall na yan. So, gawa tayong rectangle. REC lang yan. And then, rectangle, click here and then there. So, yan na yung rectangle natin. And then, key yung wipe out. Ayan, wipe out. And then, magkakaroon kayo ng dalawang uh, option dito na frames or polyline. Click natin yung polyline kasi gusto natin gawin yung Uh, rectangle na wipe out. So, click natin yung rectangle na yan. And then, gusto, tatanungin niya kung i-erase natin yung polyline. So, of course, kailangan nating i-erase yung polyline para mawala siya later on. So, click yes. And then, yan na yung ating wipe out. So, nandun pa rin siya sa harap. Okay? So, lagay natin to dun sa likod. So, right click, draw order, and then send to back. So, yan na yung ating uh, door one more thing na gagawin natin is maglalagay tayo ng ating uh, yung kanyang, ano, kanyang uh, door label. So, lagay tayo ng line. Kahit anong line, kung, kahit anong gamang line na yung lagay pwede naman. And then, gawa tayong circle na yung size niya or radius niya is uh, sabi natin 100. Okay. And then, trim natin to. Yan. Yeah, so, natapos na yung ating double door. So, yan. Yeah, nagawa na natin yung ating double door. Ang gagawin naman natin ngayon is gagawin natin siyang block. So, click na lang natin yung letter B and then uh, key in natin um, double door door dynamic block 3. Uh, Kasi may nagawa na ako kaninang uh, mga dynamic block. I-rename natin siya ng isa pa. So pick points natin, click natin dito sa baba. yan, And then open uh block editor. Sabi niya dito no object selected. So select natin silang lahat. Ayan. space bar and then click okay. So napunta na tayo dito. May mga adjustment tayong gagawin dito. Adjust natin yung wipe out. Adjust natin siya ng 10. Ito is 10. And then dito is 10. And then, another is 10. Okay. So, okay na yung ating uh, block. <coughs> Ngayon, maglalagay tayo ng ating attributes dito sa may um, name ng ating door. So, punta tayo dito sa may home. Ay, dito sa annotate. And then, hanap tayo dito ng text style natin. So, manage text style. And then, new. And then, sabihin natin my style. Okay click OK. And then, yung uh, paper text height na niya is, uh, gamitin na lang natin 100. And then, itong size is annotative. And click nyo to. And then, all else is okay. And then, kung gusto nyo siyang palitan dito, pwede rin nyo yung palitan. And then, close. And then, from there, insert tayo ng ating def define attributes dito. Then, sabi natin, DD, uh, 2. And then, sabi, enter, door type and then dd2 and then justification natin lagyan natin middle center and then in text style natin my style and then all else is okay then click okay and then yan na yung ating letters so click natin dito yan na yung ating door uh, ano door name so medyo maliit yung ating circle pwede natin palakihin ng konti ganyan and then i move natin siya dito Then, dito, click dyan. Okay. Yan na yung ating app. So, testing natin to para malaman natin kung nag-ano uh, siya. So, rotate natin siya. Pag-rotate natin sa kanya, ayan, nasa horizon, horizon pa rin yung kanyang letters. So, okay. So, okay siya. And then, what we now need to do is to put yung parameters natin. Click natin tong uh, linear na to. then, click here and here and then there okay, so this parameter uh, palitan natin yung properties nya lagyan natin ng 1 yung grip nya and then yung distance minimum natin is 1, 2 and then distance maximum natin is 2,000, para two, sa 2 meters okay? and then palitan natin yung pangalan nya ng width yan okay, then from there lalagyan natin ng width naman tong hamba. So, linear, from there to there. Okay, yan. And then, palitan natin to ng grip niya, number of grip is 1. Uh, distance uh, minimum niya is 100. And distance maximum niya is 400. Okay, yan. So, kita nyo yung line na yan. Yan yung uh, minimum maximum nung ating uh, door jump. Okay, and then escape. And then, maglagay tayong base point natin dito sa part na yan. Ayan. Okay. And then, distance naman dito ng dalawang door na to para magawa, nat magawa natin ng actions later on. So, linear. Click natin dito. Papunta dito sa gitna. Uh, dito na lang. Linear. Click natin dito sa pinakagitna ng door. And then, punta tayo dito. Then, taas natin. Okay. And then, another one dito naman sa kabila. Jan, papunta dito, and then there. Okay. So this distance 2, palitan din natin siya ng grip, yan, and then yung uh, pangalan niya is uh, left. Okay. And then distance three, um, lagi palitan natin ng one, and then lagi natin ng right enter. Okay? So, may mga pangalan na yung, may mga parameters na tayo. So, next na gagawin natin is, maglalagay tayo ng action. So, click actions. Una is yung stretch natin. Click natin tong pinakamalaki. And then, click yung ating uh, parameter action. And then, click natin dito sa side na to. And then, select objects natin. And then, deselect natin tong ayan, and then spacebar. and then another stretch uh, eto ulit and then select natin uh, sorry stretch and then tong width na to and then sa, sa select parameter and then select natin dito yung ating <coughs> uh, yung ating uh, frame and then select natin tong mga to okay Uh, select din natin yan at saka yan and then wala yung isa so space bar and then dalawa na yung ating actions so test natin siya una tayo sa block editor and test block uh, para malaman natin kung gumagana nga siya Okay, gumagana na siya hanggang dun sa 2000 na yun and then close natin siya ngayon uh, scale naman natin siya etong, dalawa to so scale click natin tong width na yan and then select natin tong dalawa na yan and then space bar and then i-test natin ulit siya so pag i-test natin siya lalaki din dapat or liliit yung kanyang uh, line okay later on magagawa natin ng paraan yung etong yung nag scale din ng kasama nito okay so close natin yung test block na yan and then ang gagawin natin is stretch natin tong dalawang part na to Ayan, stretch click natin tong uh, stretch natin and then click natin tong right and then select natin tong parameter na yan and then select natin tong area na to and then select natin yung uh objects yan then space bar okay and then stretch again itong left naman and then select natin to uh, sorry stretch natin yan uh, click natin yung parameter and then click natin yung ating point and then stretch natin hanggang dito yung frame nya pero select natin yung objects from there uh, and there okay and spacebar bar Okay, and then tetest test natin siya. So, meron yan diyan. So, meron na tayong nang move yung ating dalawang line na 'yon. Okay. So, meron tayong hindi kalimutang ilagay. So, dito sa may stretch na to. Saan yan? itong stretch na to nakalimutan natin lagyan yung uh, isama itong parameter pala ito modify natin siya here to there nakalimutan nating isama tong mga to space bar and then test natin siya click from here to there dapat sama-sama yan okay then close natin yung test block na yan ay gagawin natin yung scale natin tong dalawang to so scale uh, click natin yung left Ayan, space Spacebar. Then, scale. Itong scale. Itong right naman. And then, itong object na yan. Spacebar. Okay? And then, test block natin siya. Then, pag ginagana natin, lumiliit at lumalaki na siya. Okay? So, successful yung ating uh, paggawa. Okay, hey, close natin yan. Ngayon, dito naman sa kabila. Ito naman tayo. So, Uh, gawa natin ng stretch yan select natin yung ating uh, yung ating parameters and then click natin yung action parameters and then yung frame nya dito ganyan yan and then select natin to lahat ng yan pati to yan ito din, ito din, ito tsaka, ito. Okay, and then, yan din. Then, space bar and then test block natin. And then, kung dapat mahatak yan, lahat-lahat. Okay. May nakalimutan tayo lagay. Ito pala, kasama dapat to Okay, close. Test block natin. And then, uh, modify natin to Okay, yung action selection set natin. Um, yung frame niya nga dyan hanggang uh, dito. Ayan, i-select natin to I-add natin to I- natin to. E, Ha? Huh? Ulitin natin. Modify. And then from here to there and then i-add natin to then spacebar and then test natin yan and then from there pwede na natin siyang hatakin pataas na ganun kasama to okay and then pwede rin natin siyang palitin palakihin and then yan Okay, so close natin yan, Okay, gawa naman tayo ngayon ng ating flip parameter. So, puna tayo dito sa parameters and then flip. And then, click natin dito sa line na yan. And then, papunta doon. And then, lagay natin dito. Yan yung isang flip parameter natin. And then, another one is ito. Click natin dito. Punta doon. Then, there. Okay. And then, gawa tayo ng alignment tool, align, alignment parameter natin. So, click natin yung alignment from Uh, and then uh, key in natin M to P para makuha natin yung point to point yung middle ng two points na kasi ibig sabihin niyan click space and then click here and here and then uh, F8 natin siya so dapat pababa yung arrow niyan so yun so pa na yung arrow niya so um, test block natin siya click here so wala pa ito, alignment lang yung lumabas kasi wala tayong ginawang action dun sa flip na parameters natin. So, close natin yan. And then, gawa tayo dito sa actions, flip, and then flip state 2, and then select natin sila lahat. And then, other one, flip, flip state 1, select natin sila lahat, space. And then, test block ulit natin siya. Click here, meron na ayong ating uh, flip tool. Okay, so successful yung ating uh, paggawa. So from there, yan, there, yan, there, yan. Okay, so close natin to. So tapos na yung ating uh, double door na uh, dynamic block. Pero we will do this further. So gagawa tayo ng another door na 45 degree naman siya. So, uh, gawa tayo dito, ah, uh, line natin to. From there, and then F8 natin siya and then uh, tab natin, lagyan natin ng 45 degrees. 'Yan. So 'yan yung 45 degrees natin and then mirror natin siya from here to there. No. Okay. So delete natin to and then gawa tayo ng arc arc click here and then click anywhere here sa middle and then click natin dito sa gitna so ito na yung arc natin ngayon i mirror din natin alisya from here to there no okay so meron na tayong dalawang line diyan so ang gawin natin dito is uh, pp edit natin siya p edit click nyo to uh, yes and then join and then ito saka ito space space okay meron na yan and then next is p edit ulit click natin to yes and then join and then click click space space so meron na tayong dalawang ganyan okay and then gagawa tayo ng ating parameters na visibility parameters ito so click nito then click nyo lang kung saan nyo gustong ilagay yung parameters na yan click natin dyan and then uh, hahanapin natin tong uh, visibility states na to. Click nyo tong visibility states na yan. And then, uh, yung unang, unang, etong unang uh, visibility state 0 na yan. Pwede natin rename yan. Rename natin siya ng closed. Okay. And then, uh, maggawa tayo ng new. Gawa tayo ng 45. Okay. And then, okay. And then another one, new ulit ng 90. Okay, kasi yung 45 degrees at saka 90 degrees and then click okay. Ngayon, ito naman uh, dito sa ating close. Okay. Select natin tong uh, make invisible na to. So, i-make im invisible natin yung apat na Okay, wala na yan. So, uh, click natin para makita ulit natin. Click natin tong uh, visibility mode. Okay. And then, uh, pagdating dito sa 45, okay, ah uh, make invisible natin yung 90. Close. Okay. And then, pagdating sa 90 naman, make invisible natin yung 45. Close. Okay. So, ah uh, check natin siya. Okay. So, yung 90... ay uh, yung close siya, wala siyang uh, opening. So, pag-click nyo dito, itong, itong arrow down na yan, 45 'yan then 90 'yan. Okay? So okay 'yung ano natin pero may problema dito kasi na-test ko na to kanina pag ginananan nyo siya nagmo-move naman 'yan. Okay? Kasi ginawan natin siya ng stretch kanina. Pero pagdating sa 45 hindi 'yan nagmo-move kasi kagagawa lang natin siya. So, uh, i-modify natin 'yan, close natin 'to. And then i-open natin 'yung 45 and then dito sa may ah uh, sa may scale ito okay so itong scale na to modify natin yung action set na yan okay and then uh, select object to add. Ito. Add natin yan. Okay. Ito din sa kabila. Okay. Tama. Okay. So, dito sa kabila naman. Okay, modify natin to, modify selection set and then uh, add natin to. Ayan. So, test natin ulit siya. Dapat pag naka 45 na to, ito, pag lumabas yung 45, dapat nagmo-move din yung kanyang uh, mga lines na yan. Sa gitna, yan, yan. Okay, and then 90. Ayan. Ayan. Ay, okay, and then close na natin kasi tapos na tayo. Close lock editor. Save natin 'yan. Then delete natin 'to. Delete and then insert ulit tayo ng ating dynamic block na double door number 3. Ito. So, lagay nyo lang dyan and then uh, okay. Then select nyo dun sa alignment natin. Lagay natin siya Dyan muna and then move natin dito. Yan. Then, select natin 45 or 90. And then, move natin siya dito. Move natin siya doon. Move, move, move. Okay? And then, 45. Move, move, and move. Pwede natin yung flip. Pwede natin yung flip. Pwede natin yung flip doon. And doon. Okay? So, oh, may problema pala. So, balikan natin. Hindi siya nag-flip. Hindi nag-flip yung 45 pag uh, yung 90 nag-flip siya okay so i-be edit ulit natin to like yan and then okay and then pagdating dito sa 45 okay itong uh, actions natin na flip ito so flip parameter na yan action selection set modify natin i-add natin tong dalawa ayan space and then ito naman sa kabila action selection set modify and then select natin to to then space and then close natin save natin and then pag flinit natin siya dapat may 45 na rin yan okay so okay na siya then click yan sa kabila okay and then pwede natin i-stretch to kasi 40, 150 yan and then yan na yung ating door so copy nyo to Ganyan yan. Okay, may pintuan na tayo dyan. So, successful 'yung ating paggawa ng double door na dynamic blocks. So, hanggang dyan lang muna. Salamat sa pakikinig at pag uh, pag uh, uh. So, hanggang jan lang muna. Salamat sa uh, panonood at pakikinig sa hanggang sa muli sa ating uh, mga ibang lectures pa. Salamat